Guys, part 2 po ito sa pagpapa-check up ko yung panoorin niyo yung insurance is very important. Yun, nandun yun sa una kong vlog. So ngayon, tapos na yung check up ko. Covered lahat ng insurance. Sa awa ng Diyos, negative, walang problema sa kidney. Yan nga lang, may uric kasi alam mo nung tumutungga-tungga tayo eh. So ayun. So after ko dito sa clinic, punta muna ako ng Wilcon kasi nasira yung sink namin. So kailangan kong bumili. Sana may mura. Kasi alam nyo na, ano ngayon eh, pandemic. Pero daan muna tayo ng video. Daan muna tayo ng ATM. Oops. Okay. So palabas na tayo ng parking ng Mayo Clinic at the same time hotel. So dito lang naman yung video kasi tenants nila. Yan lang. Yan. Sa taas. So hanap lang tayo ng parkingan. So tambay tayo dito. Magpa-park tayo. Ayun. Guys, palang muna tayo kasi patay ng pambili ng pocket money na rin. So baba muna ako. So guys, wala kasi naglo-load pa sila sa mga 20 minutes pa daw. So ang gawin ko, proceed na ako sa Wilcon para pwede tatanggap naman sila ng debit card. So let's go. So tuloy-tuloy lang natin yung kwentuhan natin guys. So sobrang happy ako sa result. So pagpapa-check up ko, so wala akong kahit pisong duling, walang lumalabas kasi covered nga ng insurance. So thank God. So uric lang, may uric lang talaga, yun lang problema. So diet daw, so disiplina. Hindi naman kailangan i-undergo ng treatment kasi wala mang senyalis ng swelling to in the joints. Masuswell daw, mamamaga. Yun nga, mamaga. Siyempre, kasama na yung sakit. Please God, no. May tiwala tayo sa Kanya. So stop pa din. Nandyan lang yung Wilcon. From here 2 minutes. The next block. So boss. So ayan, maandar na tayo. Papunta na tayong Wilcon. So tiyempo. Diyan lang, just 1 minute away. Pangit nga lang yung daan again kasi ito yung part na inaayos. Sana mapadali. Oops, ayun. Oh. Mabuti na lang mataas tong sasakyan natin. Saka yan ng mga lubak kaya mag-absorb. So from my previous vlog,
pinapacheck ko to last Thursday. So walang problema. So kailangan, lalo na ngayong tag-ulan, kailangan kondisyon yung sasakyan kasi may daming baha dito sa Cebu guys. Marami na ring baha, hindi lang Manila, hindi lang yung ibang syudad. Dito sa Cebu grabe, kahit mga 10 minutong ulan lang, dito na tayo guys. Oops. Yan. Dito na tayo kay Wilcon Depot. So ayan, bibili tayo ng lababo. Yun. Saan tayo magpa-park? Yeah. So dito na lang. Dito tayo magpa-park. Oops, tingnan mo yung build up sa kabila guys. Oh, papuntang yan, Mandawi City. Puntang Mandawi City yan Grabe build up. From Lapu-Lapu here going to Mandawi City. So park muna tayo guys at papasok tayo sa loob. Guys, pasok tayo sa loob ng Wilcon. So guys, pag pumasok ka sa Wilcon guys, safe na safe ka kasi may sila pang disinfect, di ba bossing? Approve, tapos may temperature pa si bossing So ito, dryer muna tayo, dryer. So guys, ito may papel para pipilapan, para may trace bossing, di ba? Trace sa mga customer. Magandang ideya to, maganda. Para may trace, dapat honest ka pag na-fill up para just in case matrace ka. Halimbawa, hindi lang naman kitang may sakit bossing ba, halimbawa may customer dyan, so papunta ka, sir, last Monday may customer dito na ganyan si kasabayan mo, so ma-update tayo. Good job bossing. So guys, dito na tayo sa loob ng Wilcon. Hanap tayo ng lababo. Lababo. Dito. Wala dito. Pero plumbing Iikot tayo. Ikot. Lababo. Hi miss. Good morning. Asa ko lababo? Lababo na bitaw. Sa stainless? Dili, kuan. Kanang ceramic. Ay, nasa front, sir. Front doon. Katong mga. Balik tayo sa harap. Nasa front daw. Ikaw, sasama ka sa akin? Pwede, sir. Pwede, ayun. Mabait dito. At saka hindi busy, di ba, miss? Ano lang. Sige, punta tayo doon. Ayun, guys. Daming nakahilira. Sundan natin si ma'am. Pan lang kanang naka wall mounted sa term marago ginani gitsura pero wala ring base ba. Kini this is it. Pila presyo? 1394. Medyo lap. 500 ang faucet. Abo ni? Faucet lang ang kay 2.8 niya. 1394 ang. Kuan day no. Sumabot siya. Sige. Wall type niya. Siya mayo niya. Wall hang niya. Wall hang holder. Mo lang na yung pinaka-inaning gidako no? Pwede ra mag-inaani ra miso. Ganto lang kalaki Ayan. Yan na ka.
So, ayan guys, yung napili na. Bossing, bibili ako. Sige, thank you. So, ayan guys. Wala akong cash. So, tumatanggap sila ng debit card. So, good. This one. Simple lang. Yan. Pabot ka tag 2,000, ana? Okay, very good. Very convenient shopping here at Wilcon. So naikot-ikot to yung mga tiles nila. Tiles. Yun, daming tiles. Yun, tiles. Yun. Saka itong mga bowl, inodoro. So, pwede kang ano dito. Pwede kang umupo. Ayun. Ayan. So, yung tiles. So, hintayin na lang natin. Babayaran natin. Kinukuha pa. So, stay tuned. So, mayroon lang iba't ibang bathtub, oh. Ano ba tawag dito? Bathtub, jacuzzi, ano ba yan? Sa mga showers. Yun. Ayan, guys. O, sino yun? Yan, yung telephone type. Ayan. 51,000. Ayan. So, may mga tiles. So, habang hinihintay tayo dito, ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ayan. Sige yan guys. Almost na makompleto. Kulang na lang yung hose. Yung from water to sa gripo. Isang Ano na katong hose? so, asa man to para diretso na sa paan? Kani sir, Drainage? Drainage ano eh? Alam mo pa Kani ito. mo may Dare, irigikan. Kunikan eh. Yan ano. Kato gipaiguan Kani mo ka na. na siya yung ikaan sa Pero, pwede naman tayo magputol-putol na ano, no? Pwede naman. Pwede na kay nakabuho, nakabangag naman kudaan. Oo, dito sa imong hangko. Katong drainage. Oo. So, kaso ang mounting sa lababo kay pwede man tayo i-adjust i-ana-ana ra. Sige guys. Pause na lang.